Bagong bago eh, naka SC project na eh. Oh, ay, karera ay. Iniwanan ako ah. Say 900 standard. Ayan, hello mga ka-JTech. Ito, ginamit natin yung ating Ninja CX-6R. Imimit yung ating mga tropa pips. Si tropa kasi ni Akaloy bumili ng Say 900 standard. Kakulay nga nito nun, ang ganda eh. Titignan natin. So excited yung loko eh. Bago yung motor eh. Pero yung nag-upgrade siya sa from Say 400 to Say 900. Nabudol natin mag inline 4 din yan eh. Kaya nag-start siya ng Say 400. Yun yung starter big bike niya. Tapos ngayon naka 900cc na. Kaya pupuntahan natin. Tapos naka pipe na rin, no? Ano natin yung mga tunog nila. Tapos ito naman si AI, naka Say 900 RS. Nagpalit ng pipe pero hindi niya pina-cut delete kasi ayaw mabuhay yung warranty. So tingnan natin yung mga pipe nila, kung gaano ba kaganda yung mga sound, no? Tapos ito dinala natin si Sake natin kasi dahil tagal din na natin siya nagagamit, no? Ginamit natin, baka magtampo eh. Pero sarap gamitin na to. Open na tayo, Tagaytay short ride. Magkakapi lang kami doon. Nakakatakot yung mga ganun. Nung patagaytay tayo sa Amadeo, daan natin. Ay, nawala yung quick shifter ko, kaya pala ayaw mag quick shift. Dali lang. Nawala yung KQS, oh. Ayan, no? Nawala yung KQS. Balik natin. Yun. Ayan, dumabas yung KQS. Kaya pala ayaw mag quick shift. Sabi ko, kaya. Ayan. Ayan natin ngayon yung quick shifter kung gumagana. Naka quick shift. Yun, okay na, gumagana na siya. Visor down. Lamig talaga ng hangin pag ito talaga yung weather na pang ride. Pagdating ng summer, wala, tagaktak na naman pawis mo. Sarap ni CX. Huwag ka lang traffic. Yun, mahirap pag biglang may lumalabas na ganun eh. Tumuha kanina na yung bike eh. Sarap talaga ng mga big bike, no? Alam niyo lang, no? Kasi kung pag naka PCX ako, ang tagal niya makuha yung 60 na speed. Ito saglit lang. Mga 100 eh, oh. 100 na saglit lang. Diba? Sa scooter ako, napakatagal yan bago ma-reach yun. Galit na yung makina. Kaya minsan nga pag merong naputput sa'yo, nailaw-ilaw, iniiwanan ko eh. Imbis na tumabi, iwanan eh, no? Kasi nga diba? Ang lakas ng torque ng mga big bike. Design talaga sila for high speed. Yan. Yan, malapit na tayo, 1 kilometer doon sa meet-up shell natin. Dami mga couple rider ngayon eh, na nagra-ride kasama kanilang mga OBR.
pumuputok yung ano natin, motor pumuputok-putok. Hindi pa kasi na-remap to eh, no? Dito na kaya yung ano natin, baka ako naman ng first owner ngayon. Wala pa. Ako pa nga lang. Ako naman daw mag-aantay kasi laging sila pinag-aantay ko. Nakakamiss itong CX-6R natin. At finally, si Mrs. nga last minute eh, humahabol, gustong sumama. Sabi ko, di kita maangkas dito sa CX kasi nakasubsob ako. Kailangan nakasubsob ka rin. Ang pangit natin pagka nakatayo ka, naka-straight ka. Pwede naman actually siyang mag-straight, pero ang pangit namin tignan, no? May pangit-pangit pa, no? Ayan, sabi ko gagamitin ko lang to kasi hindi ko na nagagamit pag lagi kang kasama. Ayan, ayaw pang pumayag. 95 ito yun. Ayan, hindi ako sanay magpag-asa Shell eh. Hindi ko kabisado. Lagi tayong Petron. Sige, 95 kuya. Oo, ano, full tank ko. Habang inaantay natin, di ako sanay mag-ride ng hindi full tank. Kinakabahan ako. Ubusan tayo ng gas. Yung ating CX-6R. Linis eh, no? Lagi naka-ano yun, wax. Ayan, okay na. 456 natin, hirap dumukot pag naka-gloves. So no, halos mahigit kalahati, 500 ang ano. Ayan, ako naman ang pinag-antay ng mga mokong na yun. Madalas yan ganyan mga ka-JTEC, no? Ipaparada ko lang ganyan yan, tapos titignan-tignan ko lang ganyan. Ayan, masaya na ako nun. Ang babaw ng kaligayahan yan. Talagang gandang-ganda ako sa mga sports bike. Pag nagra-ride nga lang eh, yun yung tipong hindi ko nagugustuhan na lalo na pag natatraffic ako. Pero pakaganda. Kaya hirap bitawan. Ngayon dumating na. Ba, meron ng meron ng brum brum ah. Eh yung pipe niya naka Austin Racing ah. Malakas ba? Malakas? Sabi sa iyo kasi hindi niya pinaka-cut delete. Nandun pa rin yung yung bread box. Ayan, yun pa rin yung bread box. Ito lang, slip on lang. Pero ang ganda oh. Grabe, mahal pala ng gas ngayon. Kaya palang taka ako, almost 500 ako. Ayan, 71.30. Almost 72 pesos ang gas ngayon. Grabe. Alis na kami. Back to ride. Sarap pag Sunday talaga, walang traffic. Ayan, mimit na namin yung yung naka C900 na standard. Si paring Kaloy going to Gentry Shell. Gusto natin, paborito natin Petron eh. Maganda nga kung hindi mo na paghahaluin ka nga gasolina eh. Kung ano ba Petron ka lang all the way. Mahal talaga ng gasolina ngayon. Doon sa CL 64, sa Shell 71. Sabi nila laging mahal tong Shell eh. Ganda ng tunog talaga ni CX. Ay tindi na sikat na araw, tutok sa atin. Ano Kaloyski? Yan, ito siya. Kakulay oh.
Ka mukha kulay oh, kalay oh. Kaya nga. Kaya Black talaga yung trip ko eh. kaya yun dinala ko eh. Sabi ko para makita natin yung kakulay yan eh. Yung color ano niya, skin niya. Oo, pareho. Yan yung say 900 standard. Bagong bago eh. Naka SC project na eh. Papalitan ko yung kanis niya. Palitan mo? Trip. Ano na? Slip on? Hindi, buo dito kinabit eh no? Dito kinabit. Ayan, dalawang say 900 yung kasama natin. Tapos tayo naka sports. Ganda. Dati kasi hindi yung gusto kong kunin over yung CB 650R. Kasi sabi ko kung ito kukunin ko standard na ganyan din kulay, pareho nung motor natin. Ayan no, yung color scheme nya, tignan nyo, pareho, diba? So para tayong may kambal na naked saka sports na isa yung design nila, yung color scheme nila. Ayan. Di ko naman masasabing ayoko si green no, pero still gagandahan pa rin ako sa mga black. Siguro bibili ako ng green kung ano eh, kung wala talagang choice. Halimbawa naglabas si CX-6R, gusto ko ng CX-6R pero walang black, so green talaga ako. Ayan, buti naman nung time na yon, sabi ko mayroong black, may black gray. So kaya yan, gray yung nabili natin. Ayan yung mga favorite natin kulay. At least yung mga motor namin puro all black. Ayan, maganda dito, naka na siya naka TFT na siya no. Ayan no, may mga riding mode siya. Naka-road siya. Ano natin? Aba. Ha? Ang lakas ah. Oh. Ayos diba? Ito, bubomba na rin to si Kaloyski. Ito, meron siya ditong engine guard. Ito dapat to pahabain eh, maikli. Tapos meron na rin siya ditong axle slider. Ito yung gusto natin bilhin sa natin sa CB, axle slider. Meron siya dalawa. Kompleto na pala no. Meron din dito spool, axle slider, dalawa. Ha? Ilaw, NBN. Oh, yan. Dito kakabitan no. Ganon. Papalitan mo ng cross plate yung pag ganun lang. Oo. Dapat medyo mahaba. Tara, doon na tayo magkwentuhan. Okay, alis na kami. Ikaw na, kabisado mo yan eh. Yan, go. Lalim. Lagi mo nasasabi minsan sarap no. Dahil yung pagkahataw mo no, yung pasok ng hangin, ang lakas, hampas sa'yo. Tapos yung engine sound, yun eh, yun yung mga things na bigla ka na-amaze eh. Lalo na ngayon ang sarap ng weather, ang lamig. Kaya pumapasok sa jacket natin kasi naka-mess jacket tayo.
kuya, oh, ano, terno, lahat green, eh. Yung top box lang hindi. Si paring Kaloy, nasa likod lang natin. Oh, dati naiiwanan si Kaloy, ah. Ngayon, nakakasabay na. Mula nung nag-say 900. Dati say 400, eh. Sabi niya naiiwan daw siya, eh. Opo, ewan ko, malakas naman din ng say 400. Depende yan sa pag-throttle. Pero ito kasing say 900, medyo mas malakas ang torque na to, eh. Kaya pagka sililyador mo, medyo babatakin ka talaga. Kaya possible na makasabay ka. Woo! Say 900. Oh, ay, karera, ay. Ano yung senyas mo, time out? Oh, karera na. Joke lang yun, mga ka-JTech. Hindi kami nagkakarera, no? This is a public road. Kamote. Reminders. Ni ate, oh, ganda ng kanyang helmet. Saan ba yung pupuntahan namin? Malayo pa ba? Nauna na si Ayi, oh. Iniwanan ako, ah. Huli natin. Nawala si paring Kaloy. Ayun, oh, mahataw din si Kaloy, oh. Lalaki ng mga gulong na namin, eh, no? Dati say 400, eh, maliit ang gulong, eh. Naka ano lang yun, eh, 160. Etong say 900, eh, naka 180 na to, eh. Pareho nung ating 66R naka CB. Eh, no? Maingay na rin, eh, no? SC Project, eh. Ng bag ni Kaloy, ah. Say 900 standard, kakulay nung nating Ninja 66R. Pareho silang color scheme. May batak na rin si Kaloy, ah. Ayan, kaliwa tayo dito. Talagang inline 4 screamer. The engine sound, yan ang habol mo talaga sa inline 4. Eh, no, ewan ko lang kung rinig yung ano, ingay ng mga motor namin, ha. Ano na ba tayo dito, ay nakasenyas na siya. Yun, dito na. Ay, sarado pa. Aga namin. Okay, aga namin, sarado pa yung tambayan namin. Magbubukas pa ng Sunday yan? Ha?
Sunday ba bukas yan? Oh, Sunday tayo. Okay lang ba yung pumunta tayo no? Sunday pala yun eh no? Sabihin natin. 8 o'clock. Oo. Ayan, bubuksan na niya. Medyo napaaga lang tayo. Ha? Oo, napaaga lang tayo. Bili ko rin kaya ng ganito, no? Para hindi masira yung sapatos mo. Ayan na. Kami nagbukas itong Cafe Bernardo. Tambayan namin kasi kaya namin minsan gusto dito. Kasi dahil ayan o, dyan yung parking. Nandun lang yung yung pwede mong tambayan. So katabi yung bike mo habang nagkakape ka. Ayan. Pasok natin dun. Okay. Yung kay Ai, pagka yung kinabit mo dyan, mas maingay yun. Naka lang siya eh, naka bread box pa eh. Pero pag tinanggal mo yung bread box nun, maingay yun. Eh, binubudol namin kasi nagpa-pipe, hindi pinatanggal yung bread box. Oo nga no, parang pangit nga pag may bread box. No, ang ganda na sana dito eh, kaso pagdating doon may bread box. Kaya pili-pili takpan na itong heat shield eh. Ganda eh oh, Austin Racing eh no. Ganda, ito ba yung binigay sa'yo Ai? Ito yung binigay sa'yo na Austin Racing? Bigay lang? Swerte mo ha. Sana all binibigyan. Ay hindi yun pre. Hindi to? Binili ko yan kasama. Binili mo na to. Magkano yung ganitong lang? Ganitong setup lang. Ito lang. Ano yan? 5 Sama elbow. Sama elbow, kasama to. Kasama elbow. Saka ito. So 5.8. Pero pag pinatanggal yung bread box, magkano? Kasi syempre hahaba yan. Ganun din. Mura na dun ha. Pagka sa 01 Moto, mahal yan. Mura na dun. Kasi ang nagsabi sa akin yan, kasama nila Jow Moto. Oo, si Jow. Oo, si kapitbahay namin, kasama nila Jow. Oo, sa JPT daw. Saan ba yung JPT? Saan yung JPT? Las Piñas. Sa Las Piñas. Lapit lang. Lapit lang sa atin. Ay, pag malapit lang pala. Balik mo na, patanggal mo na yung bread box. Hindi na rin lang siya. Sabi niya, konti lang tatagdag. Naked bike sila eh. Ako naka-sports eh. Binubudol namin si Ai na magpatanggal ng bread box eh. Para maingay na rin. Ayan. Yun daw hindi nagpalit ng nagtanggal ng bread box yung manlilibre. Kasi nakatipid eh. Budol talaga eh, no? Ayun o, mahal din yun ha. Pag pinatanggal mo, edi pangkape na lang natin, tara. So, dito kami sa Cafe Belardo. Ayan. So, maganda kasi dito, katabi mo yung bike mo habang nagkakape ka doon. Ayan. So, ayan siya. Ayan, along dito sa Amadeo. Ayan, diretso na to Tagaytay. Ayan, dito lang tayo. Okay. Ayan yung kape nila dito. Ayan. Ito si Ai, mahilig sa kape. Di ba nag-ano ka? Nagbu-brew ka? Beans talaga to, no? Kailangan mo pandurugin? Beans na lang, sandan ko pala yung asawa ko naman. Ito ba yung parang... Kailangan mo mag-report, Kaloy? Hindi. Ano asawa? Naka-share ko lang. Ganon. Naka-GPS ka pa sa misis mo, ha? Wala yun eh. Kasi yung pangalan ni Ai, mukhang pambabae, kaya... Sinasabi ko, kasama ko si Ai, tsaka si Jeff. Patay tayo dyan. Ayan, menu nila dito. So, saktuhan lang. Paborito rin tambayan to ng mga bikers. Ayan, yung mga bike nila. Ayan, dito tayo. Yung creamy pesto sa isang brewed coffee. Malilibre si Ai. Lugi.
Yung mga bumibili ng bahay ng cash dyan. Yung mga bumibili ng bahay na cash, dapat nalilim rin. Kain tayo. Mga A-Riders. 180 daw, 180. Ayun yung mga tropa pips natin. Mga budol. Ito yung mga mayayaman. Huwag kayo magpapalit. Binudol ko raw sila. Ito yung binudol natin na mag-inline 4. So from say 400, naka-inline 4 na siya. Say 900. Yan, si Kaloy. Ayun no, binubudol natin, patanggal yung bread box niya. Ayaw patanggal yung bread box kasi. Oh, gusto namin lahat may ingay. Ayan yung mga motor namin. No? Dilala natin si CX natin. So kasi gusto ko i-compare no? Red ang ganda ng pareho ng decals ni ni Say 9. Say 9 standard. Ayan no. Red din yung niya no. Yung sticker decals niya. Ay, mga stock pa yung mga busina namin Palagyan mo ng rapid mas maganda. Hindi siya yung yung pip pip pip. Ang ganda ng sound. Tinatanggal ko kasi bawal yun. Kasi ang kinakit kong... Wag lang yung nagpa-flash yung ilaw. Kinabit sa akin, nagpasabay sa'yo. Wag lang. Wag lang yung nagpa-flash yung ilaw. Sabi, bawal daw yun. Nung pinatanggal ko, sama na yung karate. Hindi nga, mas malaki. Ito kasi, maganda ito. Stock yung header niya. Ayan stock yung header. Pero pinasalpak dito, parang ginawa dito ng minolde Ayan ito yung pasadya na pipe. Ayan. Pero meron siyang dugtong dito. So hindi siya isang buo, bali dalawa. Ayan, meron siyang spring Ayan. Tapos yung slip-on. Ayan. Yan yung setup ni Say 9 natin dito. So ganito yung engine guard na pinakabit niya. Ayan. Tapos Evotech slider, sa axle slider, init yung slider. Tapos yan, axle slider. So mga karamihan stock pa nito. Marami pang gas dito si Kaloy. Ayan na. Budulan na to, budulan. Yung mga papalitan. Ito mga ka-JTech, tinan mo yung Say 900 RS. Ang ganda Ganda ng Austin Racing dito. 5.8 lang daw to. Kasama na tong canister na to. Slip on. Tapos yung pipe. So hindi niya pinatanggal yung bread box niya. So kaya hindi pa rin ganun siya ka-ingay yung sound. So ayun. Wala pa talagang ganun siyang bomba dahil nga nandyan pa yung bread box. Okay. Tapos ito yung mga pinakabit niya dito. Ayan. Yung ilaw, tapos yung horn, boss. Ayan, pinalitan na. Tapos itong sa Say 9. Ayan, naka-SC project pero papalitan niya to. Ayan, kung di tayo nag-CB, so ito yung binili ko. So possible ganyan yung itsura ng motor natin sa bahay. Meron na rin siyang windshield. Ayan, alis na kami. Hanggang dito na lang yung ating vlog. Again, thank you for watching. Bye bye mga ka-JTech. See you again in my next vlog.